Magandang umaga po. Sige po, thank you. Please uh, be seated. At uh, maraming salamat sa masayang awit ninyo. Turn your Bibles with me sa uh Philippians uh, chapter 3. Philippians uh, Chapter Three Beginning from uh, Verse uh, Seven Philippians Chapter Three Beginning from Verse Seven Up to uh, uh, Verse uh, Eight. philippians chapter 3 verse 7 if you're there say aloud amen. amen all right thank you very much paul but what things were gained to me those i counted loss for christ yet doubtless and i count all things but loss for the excellency of the knowledge of christ jesus my lord For whom I have suffered the loss of all things, and do count them but dung, that I may win Christ. Uh, I think uh, that's not the verse I am uh, uh, looking for. Beginning from verse 12. Philippians chapter 3 and verse 12. Not as though I had already attained, either were already perfect, but I follow after, if that I may apprehend, that for which also I am apprehended of Christ, brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Amang Banal, maraming salamat po sa iyong uh, salita na aming binasa na siyang pag ng aming pong uh, pag-aaral at uh, hamon sa oras na ito. Kayo po ang patuloy na mahayag, kayo po ang patuloy na madakila. Speak to us for all these things I pray in Christ's most precious name. Amen. Amen. Thank you very much po. Now, ang sabi dito ni Apostle Paul, uh, uh, ito'y isa sa kanyang mga uh, prison epistle, ibig sabihin, uh, he was writing, Uh, during the last days of uh, his life. At alam naman natin na ang tao habang siya ay tumatanda ay uh, nagpo-focus na sa kung paano magtatapos ang kanyang buhay. Now, uh, sa mga sulat na ito ni Apostle Paul ay uh, naniniwala ako na marami tayong pwedeng matutunan as we uh, uh, think of Paul uh, Uh, the concluding uh, part of our life. Whether you're young right now, whether you're uh, mid-age or in the senior years right now, eh, lahat tayo ay darating sa ating kanya-kanyang finishing line. So lahat tayo po ay matatapos natin ang takbuhin na itinalaga sa atin ng Panginoon But, uh, how are we going to finish is a big question. Sabi rito sa verse 12, Not as though I had already attained. Inaari ni Apostle Paul, uh, in spite of all uh, his accomplishments, na hindi pa rin niya naabot. ano. Pero tayo ngayon, as we read him, habang binabaso natin ang kanyang mga sulat, ay uh, masasabi natin na uh, Apostle Paul had lived a good life. Pero sinasabi niya, I had not yet attained. Hindi ko pa naabot. Ang mga bagay na nais kong abutin o dapat kong abutin. Sabi niya, either were already perfect complete hindi ko pa natapos pero sinasabi niya but i follow after if that i may apprehend that for which also i am apprehended of christ but i follow after Alam niyo yung mga follow through maganda yan eh ano so uh, uh sabi niya I follow after. A follow through. Doon sa mga bagay na uh, he ought to apprehend. Na talagang dapat niyang ma-achieve. Kanya nga tayo po, ay kung walang goal, ay uh, walang maaabot. Kanya nga sabi ng isang, ewan uh, uh, ko ba kung sino nagsabi noon, na if you aim at nothing, you will always hit it. Kasi wala ka naman target eh. Ano? Pero si, sinasabi ni Apostle Paul, so fight I not as one that beateth the air. So, sa kanyang mga pan sa kanyang uh, uh, pananampalataya at buhay uh, uh, na uh, inari ng Panginoon, ay uh, siya ay napaka-deliberate. Sabi niya, I follow after. Ano yung kanyang uh, sinusundan? Ano yung kanyang hinahabol? Ano yung kanyang uh, goal? Na he may apprehend that for which I also am apprehended of Christ. Na aking maabot, hindi yung aking plano sa aking buhay, kundi yung pagkatawag sa akin ng Panginoon. So kung yan po ang uh, goal natin bilang mga mananampalataya, naniniwala po ako na Uh, this world could be a better place to live in. Kanya lang, uh, aminin ko sa inyo, na tayo naman ay hindi naturuan ng mga ganitong turo noon. Probably I uh, am speaking about myself. Sapagkat uh, yung mga turo ko naman ngayon, hindi naman yun ang turo sa akin noon eh. Kasi ang turo sa amin noon ay ako. Hindi ko dapat ituro. Oh. Payabangan, pagalingan, pataasan, paramihan, payamanan. Ano po? Eh hindi po 'yun ang goal ni Apostle po. Kasi sabi niya sa verse 13, "Brethren, I count not myself to have apprehended hindi ko inaaring ko ano yung nais ng panginoon na abot ko na but this one thing i do so yung one thing i do dito na sinasabi ni apostle paul yung one thing na ito ay uh, uh, itoy isang uh, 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 sabihin nating uh, uh, isang collective na uh, ginawa niya one thing i do pero may iba't ibang uh, bahagi sabi niya number one i forgetting those things which are behind kung gusto nating makapagpatuloy sa pananampalataya at maabot natin ang plano ng Panginoon sa ating buhay eh, there are some things that we need to live behind There are some things that we need to forget. Sabi ni Apostle Paul, forgetting those things which are behind. Well, there are several things that we need to forget. Number one, forget our past failures. Maraming mga tao ngayon hindi na nakamove on. Maraming mga tao ngayon ay alipin pa rin ng kanilang past experiences natanikalaan na sila ng kanilang mga uh, uh, sad experiences tawag natin dyan mga failures failures of the past alam niyo mga kapatid you are not a failure until you quit Makita natin si Thomas Edison Bago niya na perfect ang kanyang invention na light bulb, he failed too many times. And it's failure according to his testimony is an additional knowledge, not a uh, knowledge to avoid so that he could perfect his light bulb. So tayo po ay hindi failure unless we quit. We become a failure if we quit. May kasabihan na habang may buhay, may pag-asa. Ano po? Kanya lang, huwag nating pahintulutan na yung ating mga uh, uh, past failures, yung ating mga uh, uh, kabiguan ng nakaraan ay pumigil sa atin para hindi na magpatuloy. Kanya, Equally important na hindi lamang natin kalimutan yung ating uh, uh, past failures, kundi iwanan din natin at kalimutan yung ating mga past successes. Bakit po? Kasi kapag ka sa panahon natin ngayon, tayo ay uh, parabang ando dun pa rin at nagre-rejoice dun sa tagumpay natin kahapon. Habang nagbubunyi ka sa tagumpay mo kahapon, wala ka ng bagong pagtatagumpay na magaganap, magagampanan, o maa -attain. Bakit? Kasi satisfied ka na doon sa na-accomplish na, na, na mo kahapon. Kaya maganda yung meron tayo mga yearly resolutions. Ano po? In fact, ang resolution ay gaya ng sinasabi ko, must be two-edged. Ano po? Yung resolution ay mga things na dapat nating kalimutan, dapat nating uh, baguhin sa ating buhay. At uh, ganun din naman, yung resolution natin dapat ay magdala sa atin sa mga panibagong naisin natin sa ating buhay. Na tayo po ay uh, not to settle on our past laurels, yung mga fa past uh, uh, victories natin. Tayo po ay must be hungering and clamoring for more. Ano po? Kanya itong sinasabi ni Apostle Paul lang ay uh, uh, if you want to uh, pursue a life in Christ and uh, determine your conclusive end eh siguro kinakailangan na tayo ay maglook into the past. Let's look back. Ano po? Let's look back uh, from the past. Not only looking back from the past by forgetting those things which are behind, kundi let's uh, evaluate the present. Let's evaluate the present. Sabi ni Apostle Paul, brethren, I count not myself to have apprehended. Hindi pa ako tapos, hindi pa ako uh, uh, complete. Hindi ko pa na-achieve ang mga bagay na uh, uh, dapat kong maabot. Kanya nga, may mga katanungan tayo na dapat nating tanungin. As we uh, evaluate the present. Una, where have you been? Bago ka dumating sa katatayuan mo ngayon, Meron kang pinanggalingan. Ano po? So, uh, kung meron tayong destination, pupunta ka doon, meron kang starting point. At meron kang end point. So, kung ikaw ay nagsimula na sa iyong journey kahapon, eh, meron ka nang naabot ngayon. So, uh, where have you been? Kanya nga po, mga kapatid, kung tayo po ay uh, sinasabi natin na uh, uh, ngayon ay mahirap, ay uh, hindi po yan end point. Ang kahirapan po ay uh, could be a good starting point. Kanya nga dito, natatandaan natin, one time ay pinag-usapan natin at pinagplanuhan natin that we all together should fight poverty how do we fight poverty na poverty must end with us right now wag na nating uh, kung tayo po 'yung mga magulang uh, ngayon ay uh, uh, at tayo ay napalaki at lumaki sa kahirapan dapat yung kahirapan na nakamulata natin matapos na sa atin. At wag na nating maipamana sa mga susunod na henerasyon. Bakit? Hindi naman nating kaya kasalanan na maging mahirap tayo. Tayo ay naging bunga ng buhay ng ating mga magulang. Ano po? Gayun din naman, ang magiging anak natin, hindi nila kasalanan ang maging mahirap. Tayo ang may kagagawan. Bakit? Nag-asawa tayo, Nagbuo tayo ng pamilya na hindi tayo nakapaghanda. Are you with me? Kanya, let's fight poverty by ending it right now. Huwag na nating ipasa kasi naipapasa yung kahirapan. In fact, uh, sa naikwento ko sa inyo si uh, uh, Pastor uh, uh, Nep uh, Basilio noong nakaraang linggo when uh, uh, nakilala ko siya lalo when I uh, spoke uh, to their uh, Uh, prayer meeting uh, uh, last week, na talagang nagsimula sila sa hirap. Ano po? Pero alam niyo mga kapatid, nagsumikap. Kanya ngayon, ang mga anak ay uh, uh, tinuturuan niya na not only to enjoy what they have, kundi to treasure what they have, and for them to learn not to lose what they have. Bakit po? Eh, pati church talaga tinuturuan niya kung paano magkaroon ng business. Hindi lamang talaga em, uh, maging empleyado, kundi mag-business. Aba, eh nung ako ay uh, pakapihin doon, sabi niya, "Brad, alam ko ikaw ay ano, uh, mahilig sa Starbucks, pero try mo itong kapi namin." Aba, nung pinakapi ako, eh espresso maker ang ginamit. Ano kanya, hindi ako uminom ng Amerikano, uminom ako ng three shots ng espresso. Ano, talagang nag-asukal ako kasi ano yun eh, talagang drip yun. Yung Amerikano kasi drip na merong hot water. So sila, merong ganun sapagkat dati nilang business. Ano po? So may mga business ang mga tao doon. Kaya sinasabi niya, Pastor, okay ba sa iyo na ang uh, mga members ng church ay turuan natin na mag-business at tulungan natin na mag-business. Sabi ko walang problema diyan. Sapagkat yan din ang uh, uh, pinaka-trust namin noon, ano? Na kung ang isang tao ay uh, uh, mananampalataya ay magiging empleyado eh dapat temporary yun. Ang goal ay siya ay maging uh, entrepreneur. Magsimula sa partnership, hanggang sa mauwi sa corporation na nagmamanage ay mga mana ng palataya. Bakit hindi tayo ang maging mga business leaders? Are you with me? Yes. So mga kapatid, uh, let's uh, uh, evaluate the present by uh, knowing where we have been. Tingnan natin, yung bang uh, kahapon natin, kung ikukumpara ngayon, ay may improvement. Yan ang dapat natin gawin. Kasi kung hindi, eh, saan tayo patutungo niyan? Nab nabasa ko sa uh, uh, one of uh, the books of Pentateuch na uh, nung si Moses nilid niya ang uh, bansang Israel uh, to uh, the Promised Land, he is always charting their journey, their course. Bakit? Sapagkat... So uh, uh, may pinanggalingan sila, one uh, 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 sa panimula ng journey, meron si kung kailan sila nagsimula at kailan sila natapos maglakbay, saan sila nakarating? Evaluation from where you have been to where you are now. So uh, uh Tanongin natin ang ating sarili. Saan tayo uh nanggaling? Ano tayo ngayon? At ang third ay yung expectation of the future. Ang sabi ni Apostle Paul ay, uh, enriching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Ano ang expectation natin sa ating buhay bilang mga nanampalatayaan? Sabi ni Apostle Paul and reaching forth. Meron akong inaabot, reaching forth. A follow through. Meron akong uh, uh, but I follow after. So sabi ni Apostle Paul, reaching forth unto those things which are before. Alam naman natin na God is always before us. Kanya, alamin natin ano yung plano ng Panginoon para sa atin. Hindi yung kung ano yung gusto natin para sa ating sarili, kundi kung ano yung gusto ng Panginoon para sa atin. May pangarap tayo. May plano rin naman ng Diyos para sa atin. Kanya kung yung pangarap natin sa ating sarili at ang plano ng Diyos para sa atin ay magsasalubong, isa dapat doon ay mamatay. Sabi ni Apostle Paul, I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ liveth in me. And the life which now I live in the flesh, I live by the faith of the Son of God who loved me and gave himself for me. Let's break it down. Ano sabi doon? I am crucified with Christ. Pag ikaw ay sinabing crucif crucified, you're dead. You will experience death. Death to self. I am crucified with Christ. Christ was crucified, but He did not uh, uh, remain dead. He rose again from the grave. Ganon din po mga kapatid. We need to be dead to self to be risen with Christ. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. What kind of life? And the life which now I live in the flesh, I live by the faith. Ano yung faith na yon? For we walk not by sight, but by faith. We walk not by sight, but by faith. The faith of Christ, who loved me, who loved us, and gave himself for us. Kung ibinigay niya ang kanyang buhay para sa atin, para tayo maligtas, hindi ba't ma, ma, masasabi rin natin na ka, ka, uh, kasama nun ay yung kanyang pangarap at plano para sa ating buhay. Kaya nga sabi ng Bible, kung ibigay niya na ang kanyang bugtong na anak para sa atin, na pinakamahalaga sa Diyos, ano pa kaya ang mga bagay na uh, kakailanganin natin sa mundong ito na hindi ipagkaloob ng Panginoon. Kaninang umaga na pag-aralan natin that we have been blessed with all blessings in heavenly places. Lahat yon inihanda ng Panginoon para sa atin. Reaching forth unto those things which are before. If you are going to plan for your life, include Christ. Don't leave Him behind. There are some things we need to leave behind but not Christ. Marami mga mananampalataya sa panahon ng ating ngayon, iniwan ng Panginoon sa so Kristo para mahawakan ang kanilang career. Pwede ka namang magtagumpay na hindi mo iniiwanan ng Panginoon sa so Kristo. In fact, kung hindi niyo napapansin, mga kapatid, ngayon, napakarami na binigyan ng pagkakataon ng Panginoon magluwalhati sa kanila. Yung top one sa bar was a Baptist member ng Laloma Baptist Church. Ano po? At yung pinakamatanda na nakapasa sa bar exam is e a Baptist. Oh. Panahon na para tayo wag wag nating kalimut, wag nating uh, ng Panginoon. Bakit? Kasi kasama sa package deal nung tayo ay naligtas pati yung pag pa, pagtatagumpay natin, hindi lang sa kasalanan, kundi pagtatagumpay sa uh, uh, buhay dito sa Sandibutan. Are you with me? Kanya, ang pagtatagumpay natin, ay eh, kung tayo ay na kay Kristo. Huwag natin siyang iwanan. Hindi niya tayo iniiwanan. Pero meron tayong pagkakataon na tumalikod sa Kanya by What? By overemphasizing our dreams and desires and plans over the plan of God. verse 14. Reaching forth unto those things which are before, verse 14, I press toward the mark. I press. I pursue. I press toward the mark. meron akong tinitignan. Doon lang ako nakafocus. Wala akong ibang tinitignan kundi yun. I press toward the mark. There must be a mark of our pursuit and that is the finishing line. The finishing line is not a place. It is a person. It is Jesus Christ. I press toward the mark for the prize. For the prize of the high calling of God in Christ Jesus. For the price, they rewarding for the crown, for the reward of the high calling of God. In Hindi sinabing for the price, see. Sapagat ang high calling of God, there's a price. There's always a price to pay. For uh, whatever pursuit we may choose to live on this earth. Pero the price of living from uh, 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 away from God is far greater cost to pay. Pero hindi sinabi dyan ng price as, an, as a sea. Kundi the price, the reward of the high calling of God in Christ Jesus mga kapatid bago magtapos ang ating buhay inaantay natin ang rapture the end of the church age dapat habang inaantay natin 'yon i press we press toward the mark for the prize of the high calling of God high calling of God in Christ Jesus How did Christ perform the sacrifice for our salvation? From the cross to the crown. There will be no crown without a cross. That's the price. The crown. Wag natin, wag tayong patigilin ng mga paghihirap ng mga kapigatian sa so libutang ito. Alam niyo mga kapatid, hindi pa ako lubusang nakaka-recover. Kung talagang magpapa-apekto ako sa nangyari sa akin, I have all the reasons to quit. Yung sinabi ko sa inyo na ipanalangin natin na huwag natin sabihin kanino sa Panginoon lamang, is a decision na hanggang ngayon, hirap na hirap akong gawin. Meron nagsabi sa akin, kasama natin sa Taal Batangas, Pastor, hindi lang ako makakapagsimba ngayon, December, kasi nasa bus transport siya. Uh, but January, ako at ang aking pamilya, isasama ko dyan. Pwede ba ako dyan? Hanggang ngayon, di ko pa masagot. Yung uh, nagpunta rito two Sundays ago, ay uh, nagtatanong sa akin na, Pastor, kailan mo kami dadalawin para magkaroon tayo ng Bible study dito? So, many considerations. Alam niyo mga kapatid, but despite of all these things, we should be pressing forward. For the prize, pressing toward The, the mark for the prize of the high calling of god in christ jesus. now we're doing the things god wants us to be doing. it doesn't matter how big a crowd, how small a crowd, how rich we, we would become. it doesn't matter for as long as we are in the center of god's will. no si Kristo ba naghihirap sa krus ng Kalbaryo? Was he outside the will of God? No, he wasn't. Nung si Apostle Paul ba ay nakakulong while writing this challenge na nagiging hamon sa atin? Is it a picture of victory the world wants to have? No. Pero sabi ni Apostle Paul, I press toward the mark. Mga kapatid, nawabahamon tayo sa mga salitang ito ng Panginoon. While every head be bowed and every eye be closed. Alam ko po na kinausap tayo ng Panginoon. Right where you are, if you want to kneel here at the front, you may or where you are right now. But ang mahalaga lang po, mga kapatid, ay let's examine our life as we conclude the days of our lives, whether by way of death or by way of rapture. Lord, ano ba ang plano mo sa aking buhay? Ako ba'y nabubuhay lamang para sa aking sarili o para sa iyong kaluwalhatian? Remember, we are no longer of ourselves, but we are in Christ. We are in Christ. Consider your past, evaluate your present, and what is your expectation of the future. If you are head of the family, How do you want your family to be from here on? If you are a single person, ano ang pangarap mo? Ano ang nais mo? Saan ka pupunta? It must be as Christ purpose it to be. Lord, behold your people. Maraming maraming salamat po sapagkat kinausap mo kami sa umagang ito. Kayo po ang patuloy na maluwalhati. Eh. Pagpalain niyo po ang Metro Laguna Baptist Church. Kayo po ang patuloy na gumamit sa amin, Panginoon, in every little way we can. Proclaiming your word, your gospel, Throughout the world. By any means we can afford. Kaya po ang patuloy na maluwalhatin. Tulungan niyo po ang bawat isa. Tulungan niyo po ako, Panginoon. Gabayan niyo po ako as I pursue to lead your people. To bring about the things you would want us to accomplish. Bless us all together, for I pray all these things in Christ's most precious name. Amen. Amen. If you need some more time to pray, continue to pray. Gampanan po natin ang ating uh, Sunday morning uh, offerings. Ang offerings natin dito ay uh, naniniwala tayo sa 10% of our income is the minimum that we can give and uh, uh, to a maximum of uh, 100% if the Lord wants us to do it. Ano po? But uh, ang lahat po ng offering natin dito ay free will and must be motivated by love as we see the need of uh, uh, the ministry that the Lord entrusted for us. Wala pong uh, uh, pilitan at uh, naniniwala po ako na tayo ay pagpapalain ng Panginoon as we want to make ourselves as channels of blessings so may the lord bless you as you give